Magandang gabi sa inyo lahat. Ito ulit ang inyong lingkod, Mike Padua, nagbabalik sa ating Tropical Weather Analysis. At ito po ay para sa inyong araw ng Miyerkules hanggang Biyernes, Hulyo 22 hanggang 24, 2020. At itong Tagalog version na ito ay hatid sa inyo ng Typhoon2000.com, ang unang website sa Pilipinas ukol sa mga bagyo. Umpisa natin ang update. Ito ang ating GraphSat. Simulan ng araw na ito ng Miyerkules hanggang bukas Huwebes. Kita po natin ang surface trough na dumaan dati sa Pilipinas kahapon ay nandito na po sa may West Philippine Sea, kalalampas lamang po sa isla po ng Palawan. Bibigay pa rin ito ng mga localized thunderstorms sa area na ito. Samantala, mayroon naman po tayong panibagong surface trough dito, but for the past few hours ito po nag-accelerate at inaasahan pong bigay po ng mga pagulan dito sa malaking bahagi po ng Mindanao ngayong gabi. Ang ibang bahagi po ng ating bansa ay magiging katamtaman. Maganda po ang panahon, mainit, maalinsangan. Pagdating po ng hapon ng gabi, may mga inaasahan po tayong mga isolated rain showers o thunderstorms. Particularly po dito sa may Kabisayaan at ibang parte po ng Luzon. Samantala, sa labas ng power, meron pa po tayong dalawang surface trough but nothing to worry about. Wala pa pong inaasahan na LPA or Tropical Cyclone na mamuo sa susunod na 5 hanggang 10 araw. Hanggang July 31 na po ito. Wala pa rin pinapakita ang ating mga computer models and all clear pa rin po ang ating Western Pacific. May malakas po na high pressure dito sa may area po ng Okinawa at meron tayong developing frontal system dito. At yung stationary front o major front dito sa may bahagi po ng China, Japan at Korea, hindi naman po ito makaka-affecto sa ating bansa except for these weather systems, mga localized thunderstorms, mga convective precipitation. Yan lamang po ang inaasahan po natin sa susunod na 24 oras hanggang 3 araw. Ito naman po ang ating fast animation. So kitang-kita po natin yung trough dito ay medyo na lusaw ng bagya at yung kaulapan niya ay pupunta na po sa Mindanao. So magbibigay po ng mga paulan at makikita po natin dito sa windy.com zoom in satellite animation, itong infrared viewer nito. Ayan po, kita po natin malalakas na thunderstorm sa bahagi po ng Mindanao at dito rin po sa may area po ng Northern Luzon at ibang portion po ng Palawan dahil po sa nakadaan ng surface trough. At dito naman po isang surface trough, medyo humihina din pero kumakalat po ng mga thunderstorms sa malaking bahagi po ng Mindanao. At yan po ang ating latest. At continue natin yung ating ECMWF rain at wind forecast mula sa windy.com. Bukas pa ng hapon, approximately 4 PM ng Thursday, inaasahan pa rin po ang mga isolated rain showers and thunderstorms sa malaking bahagi po ng ating bansa. At same pa rin po hanggang sa Friday na magiging mas malakas po sa may bahagi po ng Mindanao at dito po sa may bahagi po ng Northern at Central Luzon. So far, yan po ang ating forecast. Kita po natin yung hangin po dito bukas hanggang Biyernes ay variable po sa malaking bahagi po ng ating bansa except dito sa may silangan bahagi po ng Luzon at silangan bahagi po ng Kabisayaan, may mga hangin pa rin ng konti mula sa silangan. At ito naman po ang ECMWF rainfall accumulation sa susunod 3 araw. Ito po yung total at base po sa ating latest, okay, ay itong area po ng Mindanao at Western Luzon kasama po ang kanluran bahagi po ng Mindoro Island ang makakaranas po ng mga localized thunderstorms sa medyo mabibigat. At bago tayo matapos, ito dito yung ating windy.com rainfall accumulation mula sa ECMWF Global Model. At kinangita po natin dito ang magiging madalas na maulan ay itong bahagi po ng Mindanao, ibang parte po ng Western Visayas at dito po sa may Western Luzon. Ito po ay dahilan po sa tinatawag nating local convection at mga dumadaan pong surface trough gaya po dito sa may bahagi po ng Mindanao. So far, yan po ang ating latest sa ating rainfall accumulation. At dito po natin tinatapos ang ating Tropical Weather Analysis dito po sa ating Typhoon2000.com website. Mula sa Typhoon 2000, ito si Mike Padua magpapaalam. Mag-iingat po tayong lahat. Be #weatherwiser.
At maraming salamat po sa pagpanood nyo ng ating YouTube channel.